Hello mga karusi, mga karusi moto, mga karusi. Nga pala, ibablog ko lang yung TC Macho 150 ng kaibigan ko, si kaibigan Richard. Mga karusi, itong tricycle na to from dito sa Bidmali, Pangasinan, nakarating ng Pagudpud. Grabe ang layo nun. Tinanong ko siya, 11 hours yung biyahe galing dito sa Pangasinan, Bidmali, Pagudpud. Parang ang biyahe nan from Pangasinan to Manila, dalawang balik. Grabe ang layo. Mga karusi, tingnan natin ito. Tingnan natin yung tricycle niya. Tara, samahan niyo ako. Ayan mga karusi, Rusi 150 ni kaibigan Richard. Matagal na rin to eh. Siguro mga 5 taon na to o 6 na taon na tong tricycle na to. Grabe, nakarating ng Pagudpud to mga karusi. Mga karusi moto. Ito yung tricycle ni kaibigan Richard. Ayan. Tingnan natin. Tibay nito. TC 150 Macho Rusi 150. Ayan, tibay, nakarating na to. Nakarating ng Pagudpud. Ayan, bago yung gulong niya naman, oh. Kaya okay lang to ibiyahe ng malayuan. Tibay nito, oh. Nakarating ng Pagudpud, oh. Ganyan yung ano niya, rim niya. Grabe ang tibay. Yan mga karusi, karusi moto. Ayun, oh, magugulat ka. Nakarating ng Pagudpud pero ganyan yung rim niya, oh. Grabe. Tibay talaga ng kaibigan Richard talaga. Nakarating ng Pagudpud. Si Macross moto, itong TC Macho 150 na kami Richard, no, ang tibay, no. Kahit yung rim niya, oh, nabitak na dito, nakarating pa rin ng Pagudpud. Pero may idea ko yung Macross, yung from dito sa Bidmali, Pangasinan, from papuntang Pagudpud, 11 hours ang biyahe. Ang sabi niya, yung gasolina yata, naka ano ata siya, 2.3 yun, sabi niya 2.3 yung gasolina niya, balikan. Grabe ang layo nun. O sige mga karusi, no, mga karusi moto, no, TC Macho 150 na kami ng Richard, no. Okay mga karusi, salamat sa mga karusi, keep yung power, keep sa sabutin ko lang. Bye bye mga karusi moto.